Welcome back mga kapugi. Ngayon ay mag-unbox ako ng ang aking bagong pang-vlog. Ito ay SONY ZV-1. So, dahil na-hit ko yung 1,000 subscribers, nalampasan ko yung 1,000, naka-receive ako ng regalo. So, which is good. Pinanood ko yung mga review nito, medyo siya yung mas maganda sa mga starting kit na pang vlog. So I'll try this. Sa tingin ko okay naman eh. So ang dami kong pinanood na review before ko to binili. Pinag-isipan ko muna maigi. So sana nga hindi ako nagkamali ng pagbili. So tingnan natin kung anong mga meron lang dito na sa loob nito. So, let's open it. Pretty basic lang kasi wala pa tong wala pa siya yung pinaka stand. So, bibili ako, meron talagang sadyang stand para dito. Yung ito, kung hindi ko alam kung malino, pero ito sa pictures ganyan. So, meron na siyang button for start playing or recording. So, makikita nyo doon. So, yeah. So, itong lens na naihaharap din sa yung monitor na iharap din sa'yo kung kailangan mo makita kung nasa tamang angulo ba o hindi. So unang laman na nakuha ko ay yung wind protection. So para pag mahangin, hindi gaano maririnig yung ihip ng hangin. So may clarity pa rin yung boses. So which is good, kasama na pala, akala ko hindi pa. Pero alam ko may nabibili pang extra nito na mas maganda, tulad ng nasa picture na to, I think. So yan yung una. So ang hirap makita, puti yung mesa di ba? So ito na yung pinaka-camera niya. Oh my God, white pala yung nabili ko. So white pala yung nakuha ko. So dapat black. Oh my God. So ano tingin nyo? Pwede na o kailangan isole? So I think isosoli ko. So white pala, hindi ko nakita. Akala ko mas gusto ko yung black eh. So pero ito siya. So pinakalaki yung lens niya sa likod, yung monitor. So yun, naihaharap pag nagbablog ka, nakaharap sa'yo, makikita mo kung okay o hindi. So yeah, so try ko siguro isoli ito. Tapos battery, so yun lang. So kailangan bumili ng extra battery kasi isa lang yung kasama niya. Kailangan din ng so ito yung charger niya. So baka may nabibiling extra charger para dito. So yun lang po ang laman nito sa bag or lagyanan. So ewan ko, sa tingin ko isusoli ko dahil puti. Gusto ko yung item. So
Hindi ko pwedeng subukan kasi kailangan ko itong isole. Okay, so sa next na video, I'll show you how to kung paano gamitin to at kung gaano kalinaw o kaganda pag ginamit ko na. Yung team song natin, dalawa na ko. Like me? And my mom's acting like ice cream fix everything. Here is Almost, guys. Do you want ice cream? Or is about to die? You want ice cream? Lucky! anywhere we go. Here. Paano smile? Paano smile? Paano smile? Pakita ng smile. Where's the bird? Where's the bird? Ale, may ano na si ano. Daddy? na si daddy niya. Ala, may baby na si daddy niya. May labot na mo. Wow! Napuhan yung donut. Parang walang nangyari. Buti hindi na ano yung donut. Malusot number 1. Tingnan mo. Marunong naman Put yung it back. mag-ayos eh. Good job. Buti naman yung salamat. Lalo ka pala niyang ina naman sa salamat mo. Hawakan. Daddy, can we go out? Go there. Kayla! Later na. Jammys. Naligo yun. Later na. I can't fit it. I have to grow one more to fit. Yeah. Baka niligo yun. One more year. Wala na yan na. Two more. 2 more years. Lalabo. I don't know how to serve. Serve, you do this. I don't want to. Sally, you're serving first. Dali na. Galingan nyo. It's 2v1. Hala. That would be out. Play with Ate Hana na lang. That would be out of court. Let's play with Ate Hana. Ito na. We're doing half court. Ano? Dali. Five. I know he hits hard. Okay, I'm starting. I'm up to serve first. Ano na kayo ano? Hindi ka na madapa. Alin? Yung pender dito ko nilagay. Score 3-0. Jamis yan. Ano ba ang jammys? Score 3-0. Ano to eh? Kaling nga dito ng mga Nang. specialized. Ang manager namin ng ganun sila pag nagharang isang kumpulang itim. Hi, Mikey. Pero ang pinagmatibay sa mga So, hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe, Pugi TV, for more videos. Don't forget to hit the notification bell. Salamat. See you on my next video.